Dua ka, ano, kalagkon. Nami ka na diyang insect lang. Sakto edad na rin kaya bay. Hindi mo kami mag-harvest kundi magsakto edad na. Pila ba ang edad na dapat din ang? 8 months. Ay, lawid mo gali. Andiyan sa ka ay. Yato doon. Sushi? Sushi ka manok? Sushi ba ito? Yes. Hindi. Mami ay magmuti. Sitigling. Kaplako gid tanam na yung baras-baras. Ay, bali bawal man niya. Ang kitaoy. Kailan ni Ron? Pero ato. Punta natin na ulang kapunaw. Pangano? Kamuti. Kurak to tuloy. 8 kilo. May sobra sa 8 mas. May sobra na sa 8. Yaman nga ano? Yaman nga dalawa ka buwit. Ay, nga uman. Hindi gani. Gusto niya guro magdaga ay. Natarami sa gilya ay mapiliksik na nga. Ano ra ngaran niya nang? Sigil niya. Gamsa ka